Ipinagpapasalamat ng 27 anyos na si Francis ng Barangay San Roque, Legazpi City na nabigyan siya ng pagkakataon ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol na makapagtapos sa kursong Shielded Metal Arc Welding o SMAW sa ilalim ng Special Training Employment Program o STEP ng ahensya. Sa 34 na araw na puspusang training, marami aniya siyang natutunan. Plano niya rin aniyang magtrabaho bilang welder sa ibang bansa, kaya napakalaking tulong na nito sa kanya. Mas mahasa niya rin daw ang kanyang kakayanan sa tulong ng portable welding machine na bigay ng Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List, tapos sa TESDA po na tinawaninda po kaming opportunity o hanap buhay na aruga ni. Magagamit mo naman po ang toolkit sa pagtatrabaho. Sa paghanap buhay, siyempre po, ingatan po yung gamit pang matagalan din po. Bukod sa mga SMAW NC2 scholars, nabigyan din ng starter toolkits ang higit sa 300 pang TESDA scholars sa lalawigan, gaya ng sa Driving NC2, Dressmaking NC2, Cookery NC2, Bread and Pastry Production NC2 at Produce Organic Fertilizer 2. Sa partner po namin sa AKB, since then po partner namin po si AKB providing po free trainings. Gusto po namin magpasalamat kasi every year po nagbibigay po sila ng scholarship po for halos madami pong slot ang binibigay po ng AKB po sa amin para po makapag-provide po ng free training po sa mga dito po sa Albay po. Binigyang diin naman ni Nancy Nase, Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List sa Kamalig ang kahalagahan ng vocational training. Patuloy umano natutulong ang partido para mapabuti ang buhay ng mga Bicolano. Sana po pahalagahan nila, ingatan, gamitin ng maayos at makatulong, parang long-term tulong din sa pangkabuhayan nila. Sana ingatan nila at gamitin ng maigi. Bahagi ang toolkits distribution sa tulong panghanap buhay program ng Ako Bicol Party List na may layuning makatulong sa mga nangangailangang Bicolano. Para sa mga balitang Tatak, Bicol. Angeline Dagta.